Ang bagong balita sa matagumpay na deal sa pagitan ng Philippine Department of National Defense at Turkish Ministry of Defense, para sa pagbili ng T-129 ATAK helicopters, mula sa Turkish Aerospace Industries para sa Philippine Air Force. Ang planong pagbili ng karagdagang T-129 ATAK helicopter, sa ilalim ng ATAK Helicopter Acquisition Project, ay bahagi ng second list of Horizon 2 o ibabalik sa Horizon 3 phase ng revised AFP Modernization Program. Ito ay magandang balita para sa Philippine Air Force at magandang pagkakataon para makakuha ng karagdagang order, sa halip na bumili ng isa pang batch ng ATAK helicopter mula sa ibang manufacturer. Ang DND at Philippine Air Force ay inaasahang mananatili sa T-129D helicopters ng Turkey. Ang orihinal na plano ay kukuha pa ng 24 na units para ganap na palitan ang tumatandang McDonnell Douglas MD-520MG Defender, light-armed helicopters ng 15th Strike Wing ng Philippine Air Force. Ang budget ay naisagawa na ng DND bago pa man matapos ang termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inaantay na lamang ng tagapamahala kung ang bagong administrasyon sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung susuportahan ang nakaplanong pagkuha. Please like, share and subscribe to our channel para sa mga susunod na tactical topics na ating pag-uusapan. Mabuhay Pilipinas!